When in Batangas, mapapatingin ka talaga sa mga nakadisplay na balisong sa tabi ng kalsada. Sikat kasi ang lugar dahil sa tinatawag din na butterfly knife. Katunayan, iba't ibang disenyo ang meron dito sa Batangas. Sinasabing simbolo rin ng katapangan ng mga Batanggenyo ang balisong. At bawat isa nito ay produkto ng labor of love dahil oras at pawis ang katumbas niyan. Mabuti pang balisong, may nagmamahal. Boom! Meron din kami mga balisong dito, di ba? Wow! Sige, patingin niya pa yung balisong. Di ba, Batangas kilala sa balisong. Ganun nga po kayo. Ganun nga po kayo. Wag, natatakot ako. Ganito pa yung sample, baka natakot kayo. Yun. Sabi ko sa kanya, Kuya, patingin naman ang tricks ng balisong kasi nakakatuwa yun. Kasi syempre, di ba, ang sharp ng object na yun, tapos pinaglalaroan lang. Yun, ganun siya kanina. Ayun, Meron din yung isa pa. Meron parang... Yan lang. Pero syempre, kung sharp yun, Guys, natamaan lang. Marunong din si Marlon! I don't know if I know how, wait. You downplay it so much. Oh, see? Ako rin Try it kasi hindi siya sharp. Ikot-ikot pa gano'n. Shoot! Boom! Quick trivia lang mga ka-road trip. Alam nyo ba na kaya tinawag itong balisong dahil sa meaning niya na broken horn? Bale, meaning broken, at sung para sa salitang sungay. Sungay raw kasi ng mga hayop na gaya ng usa ang ginagamit dati sa hawakan ng balisong. Dahil sa ito'y matigas at matibay. Oo, ano lang. Oo nga. Tsaka mga caps, meron din kung gusto nyo. Pwede ko makakainin ng selfie sa inyo? Sige. Ayun po. Picture ako muna kayo. Sige, gusto mo ma-picture. Gusto kasama na po Selfie, kayo. sige, Sige, kasama selfie lang na kami. lang at Idol ko po kayo. Kami idol mo? Ba't mo naman kami idol? Kasi po mahilig po ako sa sasakyan. Gusto ko rin po maging racer kagaya po ninyo one day. Guys. Eto na, next lap na, ang ating road trip Batangas experience! Ano pangalan mo? Mac po. Mac, Mac. I'm Joyce. Mac po, Mac. Hello, Mac. Nice. Marlon. Ella po. So, racer ka? Aspiring pa lang po. Hanggang sa nahanap namin si Mac. Hilig daw siya sa mga car, kaya siya nagkaroon din ng interest sa mismong racing. Kumbaga parang in-expand lang niya yung kaalaman at kagustuhan niya sa kotse hanggang sa umabot na sa pagkakarera. Actually, bukas, meron kaming track day sa BRC. Okay ka bang gusto mo mag-race tayo bukas? Naku po, pwede. Pwede? Minsan lang to sa buhay. O, di ba? Gagrab ko na. O, sige. Tatulunin ka namin doon. I was so excited to get on the racetrack with him, Ren. It's been a great night, capping it off before getting to the track tomorrow. Magtutuos tayo. Yun. Bakit hindi nagsimula? Tatalunin ko si Marlon Stockinger. Ako alam ko hindi ko siya matatalo. So, pagpe-pray ko na lang siya. Ganun lang.